What's up mga ka-investa? Magandang gabi. So, meron tayong mga bagong discussion sa video na 'to. Una, titignan natin yung PSEi 7840. Medyo corrective pa rin, hirap pa rin doon sa 8000 to 8,1 na resistance. Pero despite the corrective or the consolidating market, kailangan kasi mabasag 8000 8,1, 'di ba, para magka-chance tayo sa 84 pataas. Pero habang wala pang clear signal yung index, that doesn't mean na wala nang opportunities. So, ano yung estilo para makakita ng mga potential na stock sa dami-dami niya, no? 200 plus. So, ito, may ginagamit ako dito, yung Investa Screener Plus. Yan. So, ma-access nyo yan sa, sa right side lang, yung menu sa so chart. Then, click mo lang yung run. So, yung screener, it's a tool that will help you filter tons of stocks depending on the parameters that you use. So, marami dito mga indicators, mga mga parameters, metrics na pwede mong pagpilian depende sa strategy mo. So, ito mga technical technical base metrics, shot indicators. And moving averages, RSI, MACD. So, dadaanan natin later. Fundamentals meron din pero nagsisimula pa lang tayo dito, i-improve pa namin. And then, ito, descriptive meron rin. Kunyari, gusto mo makita yung mga percentage change nila. So, sa kada araw, ma-filter natin yung galaw ng isang stock based on these parameters. Ngayon, try natin. Kunwari, ang gusto mong strategy ano bang stock yung above M MA20, moving average 20? Kasi ito yung short term ano natin eh. Ito yung short term definition ng trend, di ba? When price is above MA20, then uptrend. Yan yung ano, textbook context ng moving average 20. So try natin. MA20 tapos lagyan natin ng ano. Value average for the last 10 days greater than 1 million. Para lang malaman mo na yung mga stock na lalabas ay hindi iliquid. Alright? <laughs> so, pag clinic mo yung run, in just a few seconds, out of 200 plus stock, 65 yung lumabas. Ito, nandito yan. Tapos, pwede mo na siya ma-sort. Depende sa, sa preference mo. So, ito yung shortcut version to, no? easy access version ng screener na nasa tabi ng chart. So, pag masusort mo siya dito, depende yan sa last, yung ano, last day change. Pwede rin sa value trade niya. Pwede rin sa year to date kung ano yung performance for the year. So, example, sa lahat ng stocks na above M MA20, whole sim pala yung pinaka-performer. So, kunyari tingnan natin yan. So, para makonfirm natin, labas natin MA20. MA20, lalabas natin. So, ito yung moving average, no? Uh, para sa mga beginners, ibig sabihin lang nito, tinatrack niya yung previous 20-day closing prices ng isang stock. <laughs> so, in a way, nadidepict niya yung trend kasi ina-average mo eh, yung last 20 days, di ba? So, nakukuha mo yung behavior ng presyo through this average line. So, moving average siya kasi gumagalaw. Yung kada 20 days, di ba, nagkaka-future candle, nagkaka-future trading day. So kada araw nag gumagalaw yung benchmark niya na last 20 days. So kung nandito tayo ngayon sa petsa na to April 1, bibilangin mo yung last 20 days, ano ba yung closing average nito? Yun yung magde-define ng current point ng moving average, okay? And then ito, so makita natin whole sim, wow, 76%. Pwede, hindi pa naman namamatay, medyo retest lang siya, dapat mag-hold sa 10 or MA20. <coughs> Tapos, mabilis na to. Pag na-filter mo, makikita mo, mabilis na eh, kasi nasa tabi ng chart, kung may screener plus ka, i-up-down mo lang yung arrow key mo. <laughs> so, SOC, ito speculative na nag-correct, pwede. ba? Diba? Pero, baka bounce play, kasi grabe yung engulf nung candle. Yung house naman, isa sa mga solid na trends for the year. Pero, alanganin pa rin. eh hindi pala. I mean, Baka magpapahinga muna So baka buy on dips tayo dito sa house Pero ito medyo mataas pa rin no Below 13 Baka near 12 gusto natin DMW ito solid Solid na Nabreak niya na yata yung all time high niya Tapos high volume So kita mo dito Uy may momentum ah Kahit hindi sikat yung stock 54% <laughs> Max Ito bottoming structure May kita mo 'di diba? So it's one of the battered consumer names pero bug-bug sarado tas ngayon tinatry niya mag-bottom. So ano 'yan, valid breakout. So mabilis, mabilis mo makita yung mga system, yung mga yung mga stocks na pwede, 'di ba? Despite the PSE moving in a sideways or corrective scenario. MRSGI, ano yeah, no? 'di ba? Hindi naman din to sa forums and kung saan man. Pero makikita mo sila na uy, ito pala yung mga stocks na parang pwede. Kung Simple uptrend filter lang ginawa mo, no? So marami pa 'yan. Kung gusto natin mag-detail dito, ito yung quick version na accessible sa mga subscribers ng Investor Screener Plus. Pero kung gusto mo naman yung mas detalyado na results, kunyari may mga iba kang parameters, so check natin. Ito example. Gusto mo makita which stocks are being bought by the foreigners for the last 60 days. So, net foreign buying 60 days. <laughs> Tapos, gusto mo makita anong stocks yung above MA20 kasi short-term uptrend. So, sige. <laughs> so, maraming iba-ibang options dyan, guys. Ha? So, pwede mo eksperimentohan talaga yan. Depende sa'yo. And then, <laughs> hanap tayo. Ito, MACD. So, MACD crossing signal from below bullish so may bullish crossover yung MACD kunyari yan yung trigger point mo so ito medyo specific yan kasi may may crossover signal sa MACD pag sinearch natin two records kasi may trigger point kay so ibig sabihin ito yung kaka-cross lang kay MACD so pag tinignan natin dalawa lang yan mabilis mo rin makikita very kung very specific na yung signal base mo makikita mo MG kakakross lang siguro sa MACD pero tingnan natin na kung accurate. ayan tama nga. Kakapositive cross na lang asin sobrang kakapitik pa lang nito siguro sa statistics. Pero illiquid stock to, di ba? So basura stock. So ingat tayo. Baka pass muna tayo dito pero ito JGS. Ito, di ba blue chip. So makikita mo siya, uy. Positive crossover sa MACD tapos above MA20. nas binibili rin ng foreign, may foreign buying rin, 'di ba? So, balik tayo, balik tayo. So, kunwari naman, gusto mo lang makita ano bang binibili na foreigners, yun lang. Check lang natin. So, kunyari, alam natin kasi na, uy, mga foreigners, ito yung mga nagpapagalaw ng market. So, pwede mo isort dito. NFB 60 days yan. So, for the last 60 days, ito yung amount ng foreign buying kay SM Prime, ICT, Ali. So, ito. Makikita mo agad. Ano bang galaw nito mga top 3 foreign bot na, na blue chips na to? Ayan. Nasa, it's near at the highs. Diba? Hovering within the highs. Pero, parang ano, konti na lang. Kailangan ma mabreak yung 40. ICT malakas din eh, nagte no. Ayun No? Konting correction so parang interesting to nasa all-time highs na to. Baka may may alam talaga yung mga foreigner, may rason sila kung bakit nila binibili to. Ali naman ever since ito na yung isa sa mga top blue chips talaga ng Pilipinas eh. Pinaka sustainable growth, good company, good management. So ayun na, parang ito rin bumibuelo na siya. Kung magbullish yung market, dapat magbreak si Ali 46 pataas. Right? So, eto gamit yung screener. Eto Meg, okay rin. So, makikita mo, top, within the top 5, tatlong con property names. So, dun pa lang, alam na natin na, uy, yung mga, yung mga foreigners ina-anticipate, ah, yung bullishness sa property. So, maaaring alam nila na baka nag-inflate yung presyo ng properties dito dahil sa Chinese inflow. Alam nila naniniwala sila sa economic growth ng Philippines so papunta dito yung mga bagong negosyo whether Chinese yan, Korean and other other foreign businesses and local businesses. So this would also prop property prices. Economic buying power ng mga Pilipino tumataas in general so kasama na rin yun sa pag ability of our consumers to buy property. So yan, yung mga factors na ganyan, hindi naman tayo super fundamentalist, no? pero baka tinetake into account na nila yan. Kaya makikita natin, property sector, solid. Ah. So yun, nakikita natin, na-verify natin gamit si Screener Plus. Yan. So ang pinaka malupit na feature siguro nito, <laughs> ba, diba? depende yan sa parameters mo. No? Pwede pa tayong gumawa ng mga mga mas in-depth na tutorial. Ang pinakamalupit dito siguro na feature kapag may Investa Screener Plus ka, yung may free version to, yung screener, meron ring yung ano, upgraded version. So sa upgraded version, pag nag-filter ka, <laughs> real-time yung result. So gumagalaw siya. Kasi yung regular na version, yung data points niya kada end of day lang nag-update. Ito, kapag meron ka nung screener plus, real-time yung updates niya. Alright? Tapos, dito mo ma-access yung nasa tabi ng chart, easy viewing. So, sobrang bilis nito. Para sa mga taong busy na, di ba? Nakita nyo yung, filter, yung, filtering process ko. <laughs> Napabilis natin na sobra, do? Kahit simple lang yung parameters natin, makikita mo kagad, uy, ito pala yung mga stocks na pwede, no? nagte Malakas. Or hindi naman hindi naman lahat malakas, no? Pero napasimple niya yung buhay mo kaysa kung minamano-mano natin i-chart lahat yan. So, data-driven yung datingan natin. Ang tanong na lang, paano yung executional framework natin, yung strategy natin? No? Kasi iba-iba naman tayo ng, ng, ng framework, ng philosophy as investors and traders. Depende pa rin yan sa diskarte mo. <laughs> Alright? So, eto, um, natin. Ano ba yung mga details ng investor screener? Pakita ko lang sa inyo. So, eto. Ito yung landing page ng Screener Plus natin no para sa mga gusto makita in detalye. Eh. So, ang pinaka nagagawa talaga nito na si save niya yung yung oras natin. Tapos tapos nakikita natin dito, ito yung mga ano, so meron yung free version, meron yung upgraded version, meron kang mga premium indicators na nandito. Pero yung pinaka-powerful siguro dito, yung real-time yung screening mo. So, pwede mo siya i-run anytime. naga update yung value. Depende dun sa nangyari do sa stock intraday. Hindi siya end-of-day results lang. And then, ito. Yung isa pang benefit nung, ano, nung screener plus. Meron kang end-of-day notif. So, pwede ka kasi mag-save ng strategy dito. Sa, sa screener mo. So, kunwari eto. To, meron akong mga meron akong mga screener dito, no? Ayun. Huwag niyo na lang pansinin yung mga pangalan. <laughs> mga ano lang 'yan, mga laugh trip na pangalan. So 'yan. Pwede ka mag-save ng strategy mo. Tapos pag na-save mo yung strategy mo, kung alam mo na talaga na 'yun yung mga kailangan mo, then ano na? ite text sayo SMS, Facebook Messenger, email, ia-alert ka every end of day. So ang laking tulong noon sa kunyari kagaya ko, busyng busy ako sa sa investa, sa pag-manage ng company, mga mga ano iba-ibang kailangan gawin, daming kailangan i-focus. Ayun, at least aware ako, nakikita ko kagad, uy, nag si investa. Alam ko na kung ano yung pwede ko aralin for the night, kahit 10 minutes lang. <laughs> so yan, technical fundamentals. Ito yung sample, ano niyan, screen, gaya ng nakita nyo. And, of course, <laughs> minake sure namin na lahat ng produkto ni Investa, ano yan, friendly lang. So, makikita nyo dito, pag inavail mo yung one year, 83 pesos per month or 999 a year. Imagine that isang taxi mo lang sa kada buwan, di ba? Or sampung jeep or walong, walong sakay mo ng jeep. Pero nabigyan ka na niya ng one month of access. In terms of saving your time, becoming a more effective trader, becoming more efficient in your analysis, becoming more pinpointed in your strategies, 'di ba? Nakita niyo yung pag-screen natin kanina. Wala pang 10 minutes, medyo na, na, nadaanan na natin ano yung mga stocks na pwede, uptrend leaders, mga foreign buying. Imagine more, what more kung alam mo talaga yung sistema mo, pwede nyo incorporate dyan. No? So, 83 pesos per month. <laughs> Wala lang yan. Ice tea lang yan o beer, di ba? So, ganun. Ganun kami dito sa Investa. We make it as fair as possible na dapat accessible sa mga kababayan natin. Kung may, kung gusto niyo yung free version, pwede niyo gamitin yung free version. Tapos kung gusto niyo naman yung mas powerful version, pwede kayong mag-subscribe. And sa lahat ng mga subscribers natin sa Investa, maraming maraming salamat kasi itong lahat ng mga nahukuha namin na mga support, mga subscriptions, binabalik lang namin 'yan sa ating employees para para magmakapagbigay kami ng sweldo inaallocate lang namin yan sa future developments ng Investa kasi pangarap natin gumawa ng platform talaga na makaka-uplift sa Pilipino not just in the stock market but really to go deeper into their lives so mar marami tayo mga pangarap at developments na binubuo so lahat ng isupport nyo sa Investagrams babalik yan sa company babalik yan sa innovation namin which in effect would make a ripple effect to the Filipino community, Filipino investors, Filipino traders, and beyond. So yun, exciting yun. So ano lang, talagang bayanihan yung principle namin dito. We help you, you help us, then we help together the future generation. Yun yung mentality namin dito sa Investagram. So I hope that na-appreciate nyo yung mga features natin. Yan. Eto, gagawa pa tayo ng maraming mga content sa future. So sa ngayon, yun muna. Yun yung isang way para maka-filter tayo ng mabilisan using Investa Screener Plus. For the meantime, if you appreciate our content, punta kayo dito sa YouTube channel ng Investagram. Search nyo lang. Feel free to subscribe if you want us to make more content, educational, and tips and tutorials about the stock market dito lang. Tulungan tayo dito sa Investa mga katropa. And kita kits ulit. Maraming salamat.